Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Sa pangalang May. I have been an avid listener of Mahiwagang Burnay simula nang magtrabaho ako. Nahawa ako sa mga office mates ko na laging nag-aabang ng sulat na babasahin ninyo. Sumulat ako para magbahagi ng karanasan sa pag-ibig at mga aral na natutunan ko sa pinagdaanan ko. Parte ako ng isang masayang barkada in college. 2 kaming babae, may 2 lalaki at isang bading. Lagi kaming magkakadikit. Kapag lunch, umaangkas kami sa motor ng boys at nakikikain kami sa bahay nila na malapit lang sa eskwela. Kapag walang pasok, gumagala kami sa mga tourist spots sa lugar namin. Para kaming magkakapatid. Ang matinding pagkakaibigan ay nabahira ng pag-iibigan nang magkagusto sa akin si Arjo, yung isang barkada naming lalaki. Ang linaw ng signs. Sinusulatan niya ng heart yung kamay ko. Minsan nang mabasa ako ng ulan habang nasa galaan, he offered his jacket to me. One time natulog kami sa bahay nila dahil may event sa school. Magkatabi kami nang hawakan niya ang kamay ko at yakapin ako. At hindi nagtagal, niligawan niya ako. Itinago namin kung anong meron kami dahil may gusto sa kanya si MJ, yung barkada naming bading. Pero dahil walang sikretong hindi nabubunyag, nabuko kami at pansamantalang nabuwag ang barkada. Nabuo naman ulit after some time. Akala ko, yun na ang pinakamabigat na pagdadaanan namin. Hindi pala. After 2 months, kinausap ako ni Arjo at sinabing gusto niyang ibalik sa dati yung samahan namin. Hindi ko alam na ang ibig palang sabihin noon, back to being friends kami. Na-confirm ko lang nang sabihin niya sa akin na wag ko na daw siyang tawaging Bay. Napahiwalay ako sa barkada. Sumama ako sa ibang grupo. After 2 months, may nililigawan na si Arjo sa kabilang section. Masakit malaman na habang kami pa, may kachat na pala siyang iba. I was able to move on. Time indeed heals everything. I am now happily in love with my boyfriend of 6 years. Barkada ko na ulit yung dati kong friends. Ngayong nagtatrabaho na kami, we meet up and catch up every once in a while. Si Arjo at yung ipinalit niya sa akin, going strong pa din. Ganun talaga siguro. Minsan we meet people who are not meant to stay. Maganda ding tandaan that nothing lasts forever. Even the pain caused by a broken, shattered heart. Thank you for reading my letter, Tambalan. Ang inyong tambalanista, May. Hi, May! It's good. Your story is good.
It's a regular story of people who go through heartbreaks and being able to move on. Why am I like so English speaking? Where It's like that? You started to para-paraan and so much discarded. Kainis. Hindi, pero no, yung kwento niya ay kwento ng mga taong pinagdaanan ng broken and shattered heart and eventually naka-move on at naka-move forward. So, this is a sign para dun sa mga kabisyo nating nandyan sa sitwasyon. Kung ikaw yung nasa sitwasyon na you are experiencing a broken and a shattered heart. 'Di ba? Katulad nga ng sabi ni May. Yung pain na yan, it will be healed in time. At yung pain na yan, makakalimutan mo din yung pain na yan at mapapalitan din yan ng something new. At makaka-move on ka din. So, pagka nasa gitna ka lang talaga ng sitwasyon ng shattered heart, shattered dreams, everything basag, 'di ba? Na nakakalurky, ang hirap isipin ng liwanag eh. 'Di ba? Ang hirap isipin, pero makaka-move on. Makaka-move on ka din. Isang example na bigla ko lang naisip. Dati kasi nung ako ay may newborn hanggang up to 2 years, ako po ay nagbe-breastfeed ng bata. Then ang biik. Clarify pa talaga. No? Malamang, alangan naman talagang biik. Alangan namang goat, di ba? Porque year of the goat, di ba? Minsan kambing, depende. Depende sa trip. Depende sa nainom. So, and part of that breastfeeding journey, so para sa mga padede moms na marami namang nakaka-relate, di ba? Part of that, lalo kung ikaw ay working, part of that is nagsusstore ka ng milk. So, hindi ka lang direct na nagbe-breastfeed, nagsusstore ka din ng milk. And every drop matters. Every drop is important. Every drop counts. Ganon. So, ang eksena doon, partner, yung kasi pag bagong panganak ka, antok ka, sabog ka, wala ka sa sarili, pero kailangan mo pa rin mag-pump ng mag-pump ng milk, 'di ba? Nangyari sa akin, partner, nagpump ako ng milk. Sa madaling araw, parang 2:30 kasi sayang naman, kailangan na. So ang eksena doon, partner, talagang antok na antok, hirap na hirap, pero nakapag-produce ng 5 ounces. Wow. So 5 ounces of 5 gallons. Baka. Baka pala. 5 buckets. Ang dami. Baka pala talaga. Ganon. So, 5 ounces. Okay. At para sa isang nanay na nag-store na working mom na kailangan gumising na maaga kasi pang umaga yung kanyang work, 'di ba? Napakahalaga ng 5 ounces. Yes, So, yung 5 ounces, partner, nilagay ko sa sofa nang hindi ko tinakpan. Kasi kukunin ko naman later, tatakpan ko. Partner, sa sobrang antok ko, natabing ko. So, yung 5 ounces. Talaga, paano-ano So, yung 5 ounces, partner, na ano talaga siya, napunta talaga siya sa floor, sa sofa, kumalat talaga siya. So, kumuha ka ng straw. Tapos, alam mo, lipat mo sa bote. Gusto ko sana, kaya lang, hindi naman ako kasalit sa minute to win it. Tsaka madaling araw yon. Noong mga time na yon, parang hindi pa uso yung paggawa ng content, ganyan. So, hindi ko wala na. Kundi, iniyakan ko talaga. Talaga, para sa akin, napakahirap talaga ng sitwasyon na yon. Ang hirap. Pero nung gagawin ko, di ba, alangan naman forever ako doon sa sitwasyon na yan. Dadating din yung time na kailangan ko mag-move forward at kailangan ko intindihin that there's no use crying over spilled milk. Doon, yung pala, sabi ko, yung pala talaga. Literally and figuratively, correct, doon pala pumasok sa galing sex yun. Doon pala galing yun. There's no use crying over spilled milk. Kasi wala naman ting rason para iyakan ko pa yan, para magtagal ako sa sitwasyon na yan. Natapon na natabig na. 'Di ba? Parang gano'n na eventually kailangan mo rin turuan yung sarili mo to heal and to move forward. Kasi kung magdadwell ako doon hanggang 6 AM, partner, na masama ang loob ko, bakit ko natabig, edi walang na mangyari sa araw ko. 'Di ba? So gano'n din. Kung ikaw ay nandyan sa sitwasyon na yan na parang feeling mo hindi ka makamove forward, tama ka, feeling mo lang yan. Sa ngayon, mahirap lang talagang intindihin. Ang hirap Nagpump ka ng milk o kaya pinagdalaanan mo siya ng mahabang panahon, tapos in the end, wala lang din talaga. Mahirap sa una, mahirap intindihin. Pero makaka-move on ka. Yes. Hindi nabanggit ni May kung ilang taon na siya, no?
Hindi na, pero working na siya eh. Okay. Kasi sabi niya, nakikinig sila ng kanyang mga office mates. Yan. Correct, may mga stages in our lives, mga kaibigan, na talagang ang daming mong mo-observe na changes per stage. 'Di ba ako yung kasabihan na life begins at 40. Totoo yun. Ito yung stage na to na parang ang dami mong realization sa buhay. So, katulad na. Kasi baka sinasabi mo lang marami pero wala talaga. Charot. O katulad ng na isa. kailangan pala magsuot ng coat para magmukhang pogi, di ba? Ganon. Hindi ko na na-realize yan eh. Totoo ba? Totoo ba yan? Dati naka-t-shirt lang ako. Hindi, joke lang syempre. Ay, akala ko totoo kasi legit naman din yun. Late na realize kung kailan naging 40, di ba? Hindi, legit. Ako legit sa akin yung yung kailangan pumorma. Oo naman. Ano naman. pa? Yung mga malalim, ganon. You are changing your priorities. As time tama, goes by. Tama. Kasi correct. kaya tinanong ko yung age kanina, if you are in your 20s, maybe your priority are your friends. Di ba talagang napaka-importante na nun eh. Yung barkada, yung tropa. Napaka-importante nun, nung barkada na parang minsan kating-kati yung paa natin at yung puwet natin na hindi ako matitigil ng bahay hanggat hindi ako tinatawagan ng kaibigan ko, and you are making sure that every weekend baka kasama mo sila. Ganun ka, nag-schedule ka talaga. Pero nga, habang lumilipas yung panahon, mga kaibigan, your changes, your priorities are changing. Correct. Tama sabi ko? Your changes are priority are changing. Your Basta umuo na lang priorities, din kami kasi your ang daming- interests are changing. Diba? Yun. Sige, Yun go. yung gusto nating sabihin. Nung nag-30s ka, medyo nasi-set aside mo yung mga friends mo kasi gusto mo magkaroon ng relationship. Correct. Pwedeng gano'n. Parang sumasagi na sa isip mo that you want to settle down. Pwede. Diba? O kaya career. Yes. Oo, tama na yung tropa-tropa. Kailangan isipin ko rin yung career ko. Saan ba? Yes. May growth ba? Mga ganong kinemelapik. O, tapos. Pag nag-reach ka ng 40s, iba na yung responsibilities na Totoo nakikita yan. mo. Hindi mo na isasaalang-alang masyado yung mga kaibigan mo, but it doesn't mean na hindi mo na sila mahal. naaalisin mo sila sa buhay mo. Naiiba lang talaga yung priorities mo ngayon. Yes. Totoo, priorities mo ngayon, maybe your kids or maybe your wife or your spouse. 'Di ba? Yun yung magiging tingin mo na parang kumpleto na yung araw mo basta kasama mo yung mga kids mo. Tama. Kaya unlike nung nasa 20s ka na ang priorities mo, hindi ako mabubuhay hanggat di kami nagiinuman ng tropa ko. Correct. Hindi masaya ang buhay pag walang friends. Saka yung mga That's also decision, true. yung mga decision mo noon base sa mga kaibigan mo, yung course na kukunin mo, dapat Yes. pare-parehas kayo kasi Oo. ito yung gusto ng mga friends, 'di ba? Oo. Pero So, eventually, as the changes are the priorities are and the- changed. Yeah. Sabi nga ni Super pa kanina, as the priorities are the change are the changing, 'di ba? Di ba nagugulo talaga lahat? Nagugulo at nababago ang lahat, Oo, diba? totoo yun. So nakaka-move forward sa madaling salita. Nababago. Ngayon, Oo. problema mo yan, pero later on in life, hindi mo na problema yan. Hindi mo na Tama. consideration yan because Correct. you're changing or changes Siya in ang priorities. and the change. Diba? Ganun talaga. Oh, your Kaya nga, diba, priorities are changing. sabi natin kanina, yung kwento ni May ay kwento ng pagbagsak na pagtayo, ng pagbagsak na pag-move on. Diba? Parang mga ganon. Kasi ganon talaga. Totoo. Ngayon, problema mo yan, pero tatawanan mo na lang Pagdating yan ng panahon. Pagdating ng panahon. Correct. Grabe, no? Hindi ako Nag-away-away yun, tayo sa mga oo. tropa natin. Dating best friend pa tayo, True. tapos naghahawakan tayo ng kamay, tapos nagka-away-away tayo, tapos Tama. nagselusan tayo. Di ba? Pagtatawanan nyo na lang balang araw kasi hindi nyo na priorities yan. Tama. Hindi na magiging issue para sa inyo yan. Yes. Hindi, tsaka isang paalala na hindi porke nandyan ka sa sitwasyon na lugmok ka, nasa ilalim ka, nasa baba ka, ang sakit, ang saklapa, nakakalurkay, di ba? If forever ka nandyan sa sitwasyon na yan. Sabi Totoo. nga ni partner kanina, your changes to the priority are changed, di ba? In the changes, in the priority. diba? So, ibig sabihin, Because that's life. Oo, aangat ka din, di ba? And then, ang nakakatuwa dito, marirealize mo lang eventually, kapag ka naka-move on ka, kaya ito yung sinasabi natin, sana gawin natin yung best natin para let's not do anything bad to ourselves. Kasi 'di ba minsan may mga sitwasyon na parang may gagawin tayong hindi maganda sa sarili natin kasi parang feeling natin hindi tayo maka-move on. Correct. Pero makaka-move on ka pala at buti na lang wala akong ginawang hindi tama sa sarili ko kasi kaya ko palang mag-move on. Tama. 'Di ba? Mapaproud ka sa sarili mo na, "Ay,
nalagpasan ko pala yun. 'Di ba? Kaya ko pala nang hindi ko inahit yung isa kong kilay or hindi ko sinaktan yung sarili ko. Hindi mo pinagmalupitan ang sarili mo. Correct. Kasi malalagpasan mo din pala. And then kapag ka nalagpasan mo, marirealize mo, ay kaya pala nangyari. Totoo yun. Kasi meron palang kailangang gawin. O kaya saving you pala from further hurt, 'di ba? Yes. Recently yung anak ko may ganyang klaseng kwento eh. Medyo marites kasi tong anak ko. Bakit kaya? 'Di ba? I wonder how, I wonder why, 'di ba? So parang may kunento siya na nangyari sa mom ng isang friend na hindi nakarating sa isang appointment. So, Okay. yung appointment na yun, ay very important daw yung appointment na yun. Pero hindi nakarating. So, parang nalungkot kasi hindi nakarating. Tapos, eventually, they found out dun sa kung saan siya mag-a-appointment, parang nagkaroon ng mga banggaan or nagkaroon ng aksidente doon sa kung saan may Okay. appointment. So, kunento yun ng anak ko, natuwa ako kasi sabi ko, so what did you learn from that story? Tapos sabi niya, that sometimes things happen that we don't expect na sinisave pala tayo. English nahirapan na akong i-English pa. Kasi baka maging changes are the priority or change. So, kunento niya yun at sabi ko, so what does that mean? Anong natutunan mo doon? Sabi niya, yun nga, na minsan may nangyayari, akala natin hindi maganda, at totoo naman, hindi naman talaga maganda for us. Pero, may dahilan pala kung bakit mangyayari. Sabi niya, it could have been, mom, na something bad happened to her because something happened na bad doon sa area. But, hindi natuloy because hindi siya natuloy dun sa lakad. Parang gano'n. Mas diba? maganda yung explanation anak ko ng English eh. Ba't nung ako na pangit? Parang the changes are the priority or change. Hindi nagkakalayo talaga. Much talaga sa the changes are the priority are the changing. Ganun. Something bad happened because something bad happened. Kasi nung English might siya be sinabi, basta maganda nung kwento niya. Maganda nung kwento niya. Pero yun eh. Nahahappy ako kapag nakakarinig ako ng realization na ganyan mula sa isang bata. Kasi maaga pa lang na-expose na sila sa gano'n na katotohanan. Na sometimes, things don't changes are the priority or change. Sometimes things we plan some things but they don't happen. 'Di ba? Meron tayong mga ini-envision na mangyayari pero hindi nangyayari. Pero meron pala kasing dahilan kung bakit hindi nangyari. Hindi lang may dahilan kung bakit nangyari. May dahilan din kung bakit hindi nangyari. Totoo Kasi nga yun. changes in the priority are changing, 'di ba? Ganun. Correct. So everything Help truly yourself. correct happens for a reason. So thank you May for sharing your story with us. Have a feel good ano ngayon?